Hi guys, it's Lyka and welcome back to my YouTube channel! For today's vlog or video, I'll be doing a question and answer vlog plus Magagawa ka ng makeup look ngayon. disclaimer lang, I am not a professional makeup vlogger or whatever. I really don't know how to do makeup. Makainit na ba? And maybe I'm not using the right brushes for some parts of my face, so please huwag niyo kong awayan na si Lyka, hindi marunong mag-churba. No, na hindi ako marunong, but I am trying and I am learning. I'm sorry sa background kung maingay kasi I turned on our electric kasi hindi ko nag-carry yung init ng pinasgart. And let's start the video! Diba, wala akong mag-primer and hindi na ako magpa-foundation. I'll use no. Hindi ako gagawa ng gano'n. Hindi ako magpa-foundation because it feels so heavy. I'll start to put a concealer na. Anong maingay? I'm so sorry kung masyadong maingay. Ay, oo, for today's story, said to speak sa yak or mine. Choose lang tayo ba? Yung dalag ng choose lang tayo. Hindi mo kabalo. Ano kabalo? Butang ko dahil kay, hindi ko kita na butang dahil. Tapos yung butang ko, dahil kinakain ko o mga flaws dahil. Tama? I won't be using a beauty blender or brush to blend this concealer, and I will just use my fingers to blend it. Kasi hindi ko kabalo. Baga pa ako nabagtang. No, I'll answer a question when we are. Wala rin mga questions. Parang question? Gamay kayo ng questions, so this won't be fun. I don't know, maybe fun. So I'll choose a question. Ano ba pa siya? Ano ba pa daw siya? Siya is my classmate, my friend, my close friend, and very hyper. And anong gwapa siya? Gwapa kaya siya kay Liwat Kasako. Liwat Kasako? Baka gabay? Gabay ang mot. Ang gabay! Wala daw. Magkabang kalambot na lang. Di ko kabalo. It's a proof na di ko kabalo. So, yeah. Hindi ko kabalo. So, mga banggit ko rin. Ay, wala mang question. Mag-answer sa ako. Answer sa ako. Ang mga paute. Question! Okay, that's tayo. Si Sandra Nitter. Ang ba? Sini. Wala siya. One person is given you two pills. One with the red color and the other one is blue. Red is for intelligence. Blue is for power. What will you choose and why? Justify your answer in pure analogy of your own understanding. Saan yung ma'am sir test? Char lang. So, putik ko ayun. I'll choose intelligence. So, the red pill. Because Bisaya na ako ha. Kaya feel ako ang red pill or intelligence kay para sa ako it can be a power too. So maybe akong goal kay mag-hit of two birds with one stone. So I'll choose the red pill so that I'll have intelligence and I also have power because I'm intelligent. Ganarn. Or kasi genius ko. Tapos wala na rin kay power, of course, kung genius. Sorry kayo sa kayo. Diba? Sorry kayo. Ala! Ba't ako sunod himuon? So, naday ko gaawa ito yung makeup look. Pangit kayo ko. I'll do blush now, so. Di ko kabalo, of course. So, I'll answer a question muna. Pili. What are the reasons nga nung love ni mo ang BTS? Sa una, sasabihin ko. Sa una, kay na ako'y friend, nag-introduce sa ako aning BTS. Ayun, pa-introduce pa niya sa una kay pag ito sikat ng BTS. Pag yun, ang funny video sa ito among katanawon sa una kay kakalingaw min to sa funny video. So, kay Ero.
isang ipalo. Tapos mutog na ganahan ko sa BTS kay lingaw kayo, gabi ka joker ng mga tao. Tapos kaya na nailan na nako ang BTS na sige na ko tanaw silang mga music videos kadugayan kay na engage na gid ako ang nagganahan na ko sa ila kay tada sa silang music moto kalipay ko sa ila tapos kalingaw tapos gahilak tapos ilang music sa ilang reasons sa ilang kanta sa ilang translations of ilan pod ko kay chada just ganang ko sa ilang pod pero I'm sa ganang ko sa ilang they make me feel better ako pulos ka story oy medyo may eye na itap na pod consider na sa saan man eh gamay na daw gamay lang inani na daw now I'll set my eyes now first with this with a powder with white lang so before ko maagbutang og coloretin sa akong eye ang choose questions muna what did you learn karong quarantine and what can you say about sa mga pagtabok karon what did I learn? I learned that wala naman yun nag-eskwela ko nakato isod kay mga pangutana oh my god ang akong na-learn kay personal interaction are important jud. Tapos you should have tawag ka na savor every moment. Yeah, you should savor every moment kaya wata kabalo sa mga panghitabo kanaay mga panghitabo ganon. And kanong pong quarantine nakatuon gud ko mag-ipon what can I say? Kasi ako sa mga panghitabo karon wala ko maingon God bless wala ko maingon sa mga panghitabo karon amping tang tanan amping drink your water always we do wala ko talong ka story ako ron ako nagagatoon gablad na ko dito sa guard ambot na lang sabay tawin ako sa amin sa ubos basin na iwan mo ako gatanaw hobbies may hobbies akong hobbies karon sa una like let's not talk about sa una let's talk about karon akong hobbies karon kay answering module ganan kog answer sa module pero stress lang kaayo yun siya may ka lang kog tapos gatan output kog mga chart ganan ko magtanaw og mga movies and karon gyud ka anime pa ko kayo man ako wala pa ko naman sa akong itanaw nga Netflix series pero wala ko copy kinain kasi nakan copy na pangatag mo ba so mata akong hobbies karon kay magtanaw mga movies western movies and nakoy Netflix series nga binge watch pero ito gabay-balik ko niya panong tanaw kay ganun mga taong gaganahan and isa pa be anime kailan kay ko anime kailan ako anime karon as in kailan kay ko anime I'll binge watch you if walay module pero na ay module so yeah priority first so yes I'll answer questions before ko mag sige gamay na lang nabiling How's Your Life by Julian Cassandra kung amiga Japon how's my life is fine but I am not my life is still fine pero ako ambot na lang as it's already done sa eyes so kabalo gid og makeup ayo ko ninyo awaya nga dili ko kamao kay kabalo ko nga dili ko kamao I will do my brows now so I am using this hindi ko mag-swatch yung kabalo mangilay but I'll just use a clear mascara brow gel second question favorite movie dialogue
Pelea Katrina. Wala ko yung favorite movie dialogue kaya wala ko naka-remember ng movie dialogue. Wala dyan. Pero pwede thought. Nato yun. Hindi na ako kalimtan nga thought yun sa maghihatag sa Meet Me at St. Gallen. Don't compromise. Kasi what the? Yung i-explain ko kung saan compromise and I learned na hindi ko mag-compromise. I don't particularly know what my favorite movie dialogue is. So I'm gonna curl my eyelashes. I'm gonna curl them really curl. Really hard. Yarn. Juga rin makabata ang gatong highlights ah. Highlights ah. So, favorite question sa tanan question nag-i-ask sa imo. Favorite question imo sa tanan question nag-i-ask. Favorite question? Wala ko'y favorite. Wala. Ay, di man. No, don't get me wrong. Let's mag-gurol ta na. Now, don't get me wrong. Ganahan ka sa tanan questions. And hindi ko makapili pang favorite. Like, no. These are the first questions nag-ask sa ako sa akong vlog. And hindi ko kapili. Because ganahan ko sa tanan. Last but not least. By Colleen. Kinsa inspiration mo sa iyong pag-vlog? Ako inspiration sa pag-vlog. Ang situation. Alam kay. Basta ang situation. Kay, alam sila daw makakita daw ang vlog. So, why not try? Kaya itong una kay. Well, check. Itong una mag-good kay. Gusto ko mag-earn. Then, I tried making pastillas or chocoballs as makita niyo sa akong vlog. As I tried, feeling na ako kay kulang na ito ang akong nagka-earn. And ito, namita ko ba yung mas pa akong ma-earn. Tapos, nakasunod sa una mag-vlog. Sabi ko, why don't I try vlogging? And, doon ako karon mag-vlog. Pero I don't know if I'll be successful though. So yes, this is the look, the complete look. Bakit kayo wait? Ayun, sila akong kabaling yung silim arang-arang. This is my heart go ride, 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 my heart go ride, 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 it just won't stop, it go ride, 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 my heart go ride, ride, it just won't stop, it go ride, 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 my heart go ride, ride, it just won't stop, it go ride, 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 controlling my anxiety, feeling like I'm touching the ceiling. When I'm with you, I can't breathe. Boy, you do something to me. Ooh, I'll never get over you until I find somebody. So this is the look. I don't know if I'll consider this a fail or not, but no, I know. This is a fail, but please forgive me kasi I am just a newbie. I am still learning this makeup, char-charan or whatever. So sorry if hindi nyo nagustuhan because ako din hindi ko din nagustuhan. Hindi siya masyadong inspiring. So this is it. So I hope you
like the video, and if you like the video, please hit the like button. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe and click the notification bell for you to be updated on my next video. So yeah, maybe that's it.